The best, no? The best. Balik Bukid is the best. If you want experience a dining experience like this, come here at Balik Bukid and you will never regret because the shrimp is very shrimp. So paano kakainin yung shrimp na walang tapon? Once again, ang makagawa nito ay ang mga professional lang. Mga mami, mga daddy, mga nanay, mga tatay. Watch your children, okay? Mental guidance. Hello? Kumano ka? Kumano ka? Chili. No, it's not. Ulay ang buhay sa kabilang buhay. So the best ng ilahang lemon kay dili. Dili joke ba? Tinuod yun. Lemon challenge. No, lemon din siya doon. Very fresh. Naog na siya. O, diba? Winner! Winner! Okay, sige na, babay na. So once again po, we are here at Balik Bukid. Balik Bukid, the best farm to kitchen restaurant when it comes to food. Yes. Lahat ng in-order namin, laing, dito no? Laing, sitaw at kalabasa na ginataan. Tapos seafood platter, sarap. Wala ano to dong? Wala lagi niya lang. Isda. Me. One rice. Blue rice. Hindi pa ako tapos actually kasi nakita ko ng isda. Pasensya na ha. So siguro matagal-tagal pa rin kami makabalik dito. Kaya lulubusin. Lubusin ko na. Don't worry dear. Pwede naman siyang ipabalot. Yes. Para kay mga ate. Yes. Ate. Yes, pwede dear. So ayan po, meron pa pala ditong fish na hindi ko nakita kaya I ordered another set of rice. Ayaw ko na dun. Halang naman siya. Ang ano talaga, no, mild ang pagkahalang. Mild din siya. Dili halang. Kailangan pa siya mag-practice. Halang tayo sa Korea. Bato na bayaran namin kung halang namin. Iwan niyo gikaon. Hilas-hilas lagi. Anak pula. Anak pula, go kaon. Pag-anak. Nagana kayo itong chili. Yes, nag-order na po ako ng rice daily pa dumating. Blue rice. Sa akin lang. Hindi ako siya kay Kuglamon dahil. Pasensya na dahil. Ako kay Kugtraganta. Kailan mo Traganta? Thank you so much. Once again, kung gusto nyong kumain talaga, maka-experience kayo ng organic farm to table. Punta kayo dito sa Balik Bukid. 2014 pala sila dito. 2014. Kusang isip ko ano kaya wala pa yung rice. 2014 pa sila din eh. I'll never surrender. Yan kan mga first time pa ni mo din. First time pa ni mo. Taga Davao siya, take note, taga Davao siya, first time pa. Kaya dahil nagdala din. Isa may nagdala ng estudyante.
Actually, kinsa mo tigay na ako sa Balik Bukid. Ay, si Kuan. Anahinan lang. Ni Cha Santos Go. Extra. So, ayan po, dumating na po ang aking second rice. Loter natin. Loader natin, ang init pa. Atong ihuwad. Lawan, atong ho. So, ilagay natin dito sa kabilang table. Kasi wala, ay dito pala. So, ayan. Ang masarap kasi kaya yung mga ano dyan, yung mga tawag dun, yung mga Itulukan restaurant, talagang luging-lugi talaga sa akin. Vlog na email. Buti na lang, Di ko mo wait kaya kuan mo ganito niya mag-vlog siya tago ni. Mawalaw ka. Hindi na ka maglaway kasi sumunod. Wa mo guna siya pamahap. Wa guna siya pamahap. Yung po na rice. We'll never surrender. Chinin! Magic. oh, perfect. Oh, perfect. So once again po, this is my 5th experience dito po sa Balik Bukid. Farm to kitchen, organic kitchen. Farm to the best. In a scale of 1 to 10, perfect 10. Perfect. Bye! Until my next vlog. So hindi pa po kayo naka-follow dyan sa aming mga vlog. Sundan nyo lang po kami kasi ang daming mga vlog. Vlog pa more. Bye! Daming vlog-vlog. As in dong. Yun lang ako eh. Chocolate Island. Chocolate Island. Ayan. Yan ako i-vlog kami ng free. Ilagay na healthy. Nikaon siya. Alam ilagay siya ng ice cream. Chocolate Island. Laban. Laban. Laban pa. Andra daw ko. Bubo biya ko maon. Lamig ko sa pinaw. Lamig na Chocolate Island. Chocolate biya nini. Lamig. Familiar lagi ilang pan. Lamig ko ayo. Never surrender. Ulit pa. Init yung kuan do, gidang-dang. Buena mano siguro ni siya. First customer.
Ay, siyempre kan bukbal yun. Diba? BLS. Magkano sa amin beer? Magkano sa amin? Isa lang sa... Kunin ko lang. Tapos yung saya, di ba? Ano na kay ticket dahil? Ano na kay ticket? Nagpuka na akong ticket. Kasi yun, regalo sa Silhig. Balik. Nalit. Pila ka adult na ito dahil? Wala pong kababa. Pwede rin muli ba? Dibo? Oo. Murag. Murag mo ulit. Davao din lang. Wala po sabi sa mga plano. Okay. Muli na. Happy mo siya muli ha. 21. Oo. Ano gift ka? 25 mo ito.